Kilata? Ay. Paisaw? Kaya ang patasain. Ano naman? Hindi, baka mapatrasak. Tsaka, maramdaman ton. Adot ko dapat ipaspasalit to eh. Mamangman kami itlog. Ako na, oray pa na bunglog lang itlog. Diretso ka kami, kumita ka nga nalang nga. Custom Ari ni. ko po. Gagawin kong lahat Mercedes. Ayan. Magkabalikan lang tayo. Ayun, hindi nga lang gusto ko. Pagkita, pakatangan ko ah. Oo, napipag mo yan ha. Gusto mo, lumabas tayo. Sa bala pa lang amot, rumor dago sa inyo. Agkape! Kamot. Ay, kape. Kape daw mo Oo, sa ganun. Magkape kung hindi magsamji. Samji. Daw kwarta. Papulot ko pala. Sige, basta ma-discourse lang. Sige. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Hoy! Apay na ko kami ta, ha? Patay ka pa yung aglumlumong ta? Mudan Andres, halos kasamsampot ko lang. Kisa bam. Sir-siri pa ni Mercedes siya. Nakita mo na kasi suot na. Kisa ba na ito yun? Pumisto ka pa nga talaga tao eh. Nakita mo? Ha? Nakita mo? Sir-siri pa ng Andres. Napit ko nakitatan. Talaga Tim Say, nakita mo? Nakulay na. Happy Bakat Andres. Kanyak lang nga din Hoy Andres, tara na samahan mo na ako. Hayaan mo na si James dyan. Palyan eh. Saglit lang, Mercedes. Sige, nakakamtaw eh. Aglumlumong ka dito eh. Ako mangyari. Para tayo Mercedes yun eh. Asik gam. Ay na ko raw. Mabayin ka? Kaya mo, pabuksitan ka? Ano makita mo di Kasano mo yung katungtang na madimasikgan? Kaya saglumlumong ka dito eh. Anong mapalam? Babayan na talagang. Mabayin ka? Babayan na talaga. Ano kaya mo? Pabuksit? Madi ako raw. Mapantal maday. Napunta ko rin. Ay, kumag. Nagsakay. Datanot to babain. Manok lang ito mo sa sidugoy. Nimpay kayat. Magkita ng rin. Kasi talaga tikwa. Ti sexy. Ada ti laman-laman na. Madiuso ay nakutong kadatan. Pangit kitaan. Basta tisiksin niya. Wan, kastay. Basta ano, kunada nga rod. Babaeng chubby. Kanana. Yes, is the new sexy. Naalam. Hindi nasabaw, nukas dahil. Una, nasabaw nga to eh. Nukas na dry meat at kurang ni. Madya pag kami uminom danom, painuman taki di danom ta bumalik ang aking glow skin. Glow. Kasi di ka na, minum ka danong tanaw. Wan, wala. Tapos siya na, nagsabi ito minum danom. Danom, natubay to. Tubay ito. Eh, mukhang tubay to, matatadara mon. Sa nadraya ya. Ano nga glow ato eh, nanatawag to eh. Kuatan araw, madi. Ano? Kuatan, hintay to dyan, balat ti. Ano ti, tagal, Ilocano ti balatan. Ukes niya? Ukes ba? Okay. Ay, nga rod, skin ti karabaw. Skin ti karabaw. Ay, kutis. Kutis Kanabaw. karabaw, jay. Kaya ito ti mayat to na na sikil. Masikkel? Oy. Masikkel ata? Oy. Paisaw. Kaya ang patasain. Ano naman? Hindi, baka mapatrasak. Tsaka, maramdaman ton. Adot ko dapat ipaspasalit to eh. Mamangman kami itlog. Ako na, oray pa na bunglog lang itlog. Karo pa. Tagari daw, ubing nga dungdung na. Ano nga, bingatan, lakayatan. Ang utem. Lakay pay udnan. Ba't mo pa dinala yan dito, Andres? Ayoko siyang makita. Mercedes, may sasabihin daw sa'yo si Dimsay. Ang buti Bakat niya ng Andres. Tabda, ibang kanyanan. Ibabong ka. Ay Mercedes. Musta ka na? Anong pakim mo? Bakit mo kami ng Andres? Uy, good ako lang kami ito. Huwag ka mo Mercedes, di mo ba ako na-miss? Matagal na tayong nagkita. Ang ganda-ganda mo pa. Manapay pa ka mo na. Ha? Manapay pa mo na. Buti mo pang tumanan. Sige. Pagbigay. Baga mo na Mercedes. Mercedes, May pag-asa pa ba ako? Mercedes, may papagasa pa. Kaya ako mabulbulol ka. Mababa na May pa raw. pag-asa pa ba ako? Mercedes, may pag-asa pa ba ako? Hindi talaga.
Madilangan kita. Mercedes, kung sakaling ligawan kita, may pag-asa pa ulit ako. Mercedes, kung nililigawan kita, may pag-asa ba ulit ako sa'yo? Ayun. Dumiritso ka kami, kumita ka nga nalang nga. Ari ko. Custom Ari ni. ko. Gagawin kong lahat, Mercedes. Ayan. Magkabalikan lang tayo. Ayun, hindi nga gusto ko. Pagkita, pakatangan ko ah. Napipag mo na. Gusto mo, lumabas tayo. Sa baka pa lang amot, rumor dago sa inyo. Agkape! Kamot. Ay, kape. Kape daw, Oh, Mercedes. ganun. Magkape kung hindi magsamji. Gusto mo. Magsamji. Daw, kwarta. Papulot ko pala. Basta madiscuss lang. Sige. Wala akong pakialam sa mga sinasabi mo. Kung si Baak yung nagsabi niyan, pwede pa. Kaya pwede ba? Umalis ka na. Andres, pag-awagin na ka nun. Parintuman ka. Ha? Parintuman ka. Pakasi ka. Sige. Mercedes. Gagawin ko lahat. Okay sa banan, kay kayat naman tayo. Di na amot, nalangag pasa tang lalaki. Yaman ti saw umitan. Dumayamudum ka man eh. Pay trip na trip mo pag-look ko ni Bentong. Type mo sa amoy. Type. Nya. Tama na tabuk na niya. Kas ano nga type. Kas labuk ti manok. Sino mga nagbuling nga bukti mo mo? Kung pangsabong. Yung iso niya. Dapalong na. Wanda palong na. Pangsabong. Bentong, nulungan na ka na eh. Pangsabong ka na ata manok. Ay ata ulom. Pang sabok, nagmaitmot na eh. Ati ti uso data, nga po case, burst paid. Ah, burst paid. Eh, dapat mag-paid ka na rin dito sa lubong. Kasali ka lang ito eh. Tatay ka pa ya, kapay niya ti basol ko kanyam. Kamu man. Nagpudot darak kanyam. Tal na kayo man na po. Nakapudpudot lang aron ti panawin eh. Nagpupudot pa ya kita ulo yun. Dapat relax lang. Baka damdama. Mahit stroke kita. Pabigyan mo lang ako. Sige na, Mercedes. Sige na. Bigyan mo na siya ng pagkakataon. Total, ayaw naman sa'yo ni Baak. Siya na lang. Kunti lang naman ang kanila, oh. Si Baak may balbas. Ito wala, parang pudpod. Pero mabait naman siya. Kahit wala siyang itsura, at least, mabait, mapagmahal, masipag, marunong dumiskarte. Lahat ng katangian ng isang tao nasa kanya. Kapugian lang ang wala. Pero pagtiyagaan mo na, sige na, parang awa mo na. Mercedes, gusto kong ibalik Yung- ano tayo noon. Naintindihan mo yon? Nabubulol na siya kasi mahal na mahal ka pa rin niya. Sige, Ayaw mo ba? ano? Ayaw mo ba? Yung sinabi ko. Ilocano na tagamin na, marigri ka Tagalog. Pwede mo kayat. Oo. Yay. Mm.